Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. 10 years na po kami ni George at meron na kaming isang anak. Pero ayaw niya pa rin akong kasalan. Bill, good morning po. Call and Tits. Good morning. Sa mga suking tagapanood at tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Love. 37 na po ako at ako ay taga QC. Live-in partners po kami ni George at meron na nga po kaming isang anak. Lagi po akong naghihintay na pakasalan niya. Kasi ano pa bang hintayin? 8 years old na nga po yung anak namin pero hindi pa rin. Nung una naiintindihan ko naman yung mga dahilan niya pero nalulungkot po ako. Ganito yung lungkot. At dito na nga nagsimulang tumakas. Maniniwala na sa anak ko. Ang mga katas ng aking nakalipas. Around my finger. Uy, Ano finger. Namimiss ko na ang finger. Hoy! Hindi, ang ganda ng kanta. Yan ang gusto kong kanta pag inasal na kayo. Oo nga. Speaking of kasal, sarap, teka lang, darling, sarap po talaga magluto ng minudo. Hindi naman ako nagluto ng... Sinong babaeng nagluto ng minudo? Hindi minudo. Ano ba tawag dyan? Kari-kari yan. Bakit minudo? Pinalitan na. Yung mga minudo niluto mo nung nakaraan, masarap yun eh. Sino ang babaeng Andali. nagluluto sa ng minudo? O Hindi ba kayo magsasalita mga anak? Ano po? Ano? Magsasalita. Siguro po, unahin po muna namin na manganak si Love po. Kasi alam nyo naman ngayon ang gastusin sa ospital. Ano? Ano? 1, 2, 3. Ano? Opo, pero paninindigan ko naman po yung anak nyo. Tita, kailangan na po na... 2 buwan na yung tiyan ng anak namin. Oo nga. Tapos hindi mo papakasalan. Antay mo mga anak? Sinong magulang ang matutuwa? Yung ipon ko po kasi ilalaan ko para sa baby. Baka po kasi hindi natin alam kung CS siya. Sana Ibig normal sabihin, delivery. wala kang sapat na pera. Ba't nagsama kayo, tas nag-aanak pa kayo? Oo nga. Sumagot ka, George. Ako naman. Ako, basta gusto ko talaga ng kasal. Kanor, kausapin mo yung manugang mong pulpol.
Hilaw pa yan eh. Pulpol. Hilaw na magulang. Ay magulang, manugang pala. Shh, ikaw, iyo. George, may mga George na pangalan talaga? Oo. Pasaway talaga? Kaya nga eh. Hindi po. Pangako po. Pag na okay yung bata, ayan, magpapakasal po kami. Sigurado ka? Siguro simpleng Sa selebrasyon. magkasundo kayo ng mga magulang ko. Kasi ako gusto ko na rin talaga eh. Intindihin mo muna kasi alam mo naman na Diyos ko, unahin natin yung George, pagpaanak sa'yo. yung anak namin, o gusto ka na magpakas. Diyos ko, babae na ang lumalapit sa iyo, nagyayaya. Anong nangyayari sa iyo? Tito, tita, ano po, paliwanag ko lang po. Pag okay naman po yung bata, Ganito na lang, mangutang muna, may kilala ako, nagpapahulugan, 5-6. Kumari ko yon. Pwede mo munang iprenda yung titulo ng bahay nyo. Para makaraos kayo ng kasal. Di ba, Kanor? Okay ba yung idea Ayan, ko? ang galing ng idea It's mo an na. aha moment. Yung, teka lang, naubo ko. Aha moment yun. Ting! Ba nun eh? Ang galing talaga. Diba? Aha? Ibig sabihin nun, aha! Yun ba yun? Di ba maganda yun, iprenda mo muna yung titulo. May titulo ba ng lupa yung magulang mo? Yun muna gamitin Ayun natin. lang po, wala po. Rights lang po yung Right. Pwede na yun. pinatayuan ng... Oo, isang lamo Saka na. verbal lang po yun, wala po talagang kasulatan. Eka lang. Ano bang merong appliances kayo? TV. Ilang inches? Pero yung TV po namin, cabinet pa po eh. Meron pa ba? Maganda yung antique yun, darling. Pwede yun. Oo, teka, ano ba? Pero- May kalabaw kayo. Pero ibenta. Wala po, wala naman po kami Hindi, probinsya. nag-iisip kami para sa iyo, para makaraos talaga kayo sa... May e-bike kayo. Pwede ibenta muna. Yung kapitbahay po meron, pero kami wala. Pwede na yun. Oo, Yung e-bike ng kapitbahay, binta mo. Ganito na lang, magpo-post kami sa Facebook, hingi tayo ng donasyon. Oo Okay, nga. okay ba yan? Yung Gcash ko ilagay mo, darling. Ha, hindi. May kilala pala ako, may mali-maleta ng pera. Gawin tayo. yung ninong yun. Ay, Gawin yung yan. ninong. Oo, yun. Para Ba't maka... yung ninong mo, contractor, Wait, so... politician, Oo, yan. yan. Para Ano? tiba-tiba, paldo. Paldo yan. Paldo, ano? Ayoko naman po ng utang. Siguro po tama po si George. Intayin na lang po muna natin mga anak ako. Kasi may isang salita naman po yung si George. Uy, ano? Opo. Basta, hopefully po na normal delivery para hindi po tayo malaki Ibig sabihin, hindi pa sure. Paano kung cesarean hindi matutuloy? Tutuloy pa rin po, pero syempre... Ano ba pag-iipunan yan? po namin ulit. Delayed yan. Opo, ganun. Pasensya po talaga. Ayoko naman po magkanda utang po kami. Kaya unahin po namin muna si baby po. Sana po maintindihan nyo. Inom ka ng inom ng kape, hindi mo pala papakasalan yung anak namin. Oo nga. Sige, Wala kaming basta ROI sa iyo. Pakasalan mo yan ha. Kung hindi, malalagot ka siya. Pagkapanganak, Opo, sana po normal yung delivery po. sige po ma. Makalipas po ang ilang taon, nasa preschool na po ang anak namin ni George. Naku, ang bilis lumaki ng mga bata ngayon, Mars, no? Di ba, Mars Charm? Yung anak ko nga, gusto na mag-college. Diyos ko, grade 1 pa lang. Ganun katalino yung anak mo? Of course, matalino ako eh. Wala ka sa anak ko. Bakit? Ang anak ko, magtatrabaho na sa DBWH. Oh, ganun katalino. Kinukuha na agad. Oh. Grabe naman yung anak. Siyempre. Hoy, ikaw dyan, Mars, ba't ang tahimik mo, love? Saan ba mag-aaral yung anak mo? Sa public, no? Private o public? Private. Private, syempre. No? Tsaka, syempre, kaya naman namin na mag-private yan. Talaga? Sige ha. O sige, para classmate pa rin yung mga anak natin. Sige. Hoy, teka lang. Ako, gusto ko siya mag-aral sa... Saan? Montessori na. Ano yun? Montessori na. Hala, di ba gets yung humor? Montessori na. Di ba pwede Montessori po? Di ba mas okay sa akin? Baka may entry ka, love.
naman, ikaw naman lahat eh. Wala, hindi naman akong komedyante katulad nyo. Pero nakakatawa yun. Pwede rin mga anak natin. Anak! Hoy, Junjun, di ba gusto mo mag-aral sana Montessori po? Mama. Kailangan ka na. Ay, Junjun, hindi ka Perfect pa. po ako sa values, Talaga. Mama. Values talaga. Ang bait-bait mo. Uy, anak ko yan! Din yung anak mo! Ay, hindi, sa'yo pala ito, Junjun. Mama! Ay, eto pala yung anak ko! Nakapasa po ako sa entrance exam sa UP, yung UPCAT. Wow! Tingnan niyo yung anak ko! Nakapasa po ako. Ah, di ba? O, yung anak mo, Charm! Sino ka? Ako yung anak. Mature na kasi. Mature na kasi ako. Ano? Hello, anak. Halika na dito. Mama. Nakakain kasi ako ng baklang palaka. Kaya ganito. Kasi... Mama. Anak, di ba? Umasa ako, ma. Contractor na tayo. Ina-expect ko naman yon na papasa ka. Saan ka pumasa na school? Diyan lang sa sa test. Sige ha, Mama, uwi na tayo, Mama. Gutom na ako. yung anak mo, saan pumasa? Sabihin mo muna. Perfect po ako sa values Sa po. values, magpa-father ka. Opo, gusto ko na lang maging pari po. Magpapare kasi values education eh. Go! Ano? Sige na. Ano kasal-kasal? Kita mo naman mag-elementary na si Junjun eh. Yun nga. Ano yun nga? Lumalaki na yung bata, hindi pa tayo kasal. Kapag kausap ko yung mga co-parents ko sa school, lagi na Pinig ka lang, na naman sa kanila. ubos na yung dahilan ko eh. Hindi ako inggit. Bakit ba kailangan mo mag-explain? Ha? Bakit ba hindi na tayo magpakasal muna? Bakit mong binabalik sa akin yung tanong? Preschool. Mag-grade 1 na yan, no? Oo. O saan ba natin pag-aaralin yan? Ano ba sabi mo sa Hirap magulang ko pagkapanganak ko? Ano na? Ang tagal na nun. Hindi naman ganun kalaki Paurong ng sweldo ko paurong eh. So hindi nga kaya. Sa ngayon. Hindi ko naman sinabi hindi kita pakakasalan. Sa ngayon lang. Mag-aaral na ngayon bata. Ano bang priority Kahit natin? nga sabi ko, wag na mga proposal na ganyan eh. Minsan yata inuuto mo lang ako eh. Iraos na Kulit natin mo yung naman. kasal. George, Gusto mo kasalang bayan? ayoko naman ng ganon. Ang arte mo. Yung lang kaya Siyempre! Deserve ko naman yung kasal lang natin. Walang maraming kasabay. At least makakuha tayong libre. May George naman eh. contact ako sa munisipyo kung sa City Hall. Ipupush mo talaga yan. Kasi nga ang budget ang mag-aaral na yung anak natin sa elementarya. Mapag-iipunan naman eh. Matipid naman ako eh. Kaya nga, sige mag-ipon muna tayo. So hindi muna ngayon. Pag-aralin muna natin yan sa elementary yung anak natin. 6 na taon. Kalagitnaan, pwede na. Alam mo Di naman, 3 taon pa yun. Tagal ko ang na grade 1, books, uniforme, sapatos. Isa-isahin mo pa alam ko. Ako yung nanay. Ako lahat bumibili. Alam mo naman pala eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Alam mo namang basic na yan eh. Parang hindi naman matutuloy. Kailangan mo Ano pa sa ba akin pinamadali isa-isahin, mo? isa-isahin. Andi- Nauubos, natatapos ba yung gastusin? Hindi naman eh. Kulit mo naman, nandito lang naman tayo eh. Ang sinasabi ko, ako lang hindi kasal eh. Mga pinsan ko, kasal na. Ayan na naman tayo. Babalik na naman tayo dyan sa ganyang ano. Kailan ba kasi? Parang hindi na kasi matutuloy eh. Ewan ko sa'yo. Have turned the page. If you
Makalipas nga po ang 10 taon, mahal. Ano ba? Tulog ka na nga. Maaga pa ako bukas. Naligo ako. Gwapo naman ang asawa. Teka lang, ano ba? May bigote ka ba? Kati ng... Dering-diri. Sige na, ka na. Ang kati! Uy, sige na, isa lang. Tagal na eh. 4 na buwan mo na ako. Hindi kinakain. Busy nga. Ano ba? George, Huwag akong man. kulitin. Tulog ka na nga. Aga pa ako bukas. Saglit lang Eh, eh. Para papa- masarap tulog eh, mo. papara si boss. Masarap pa, di ba? Pampatulog to. Dali, yun na. Yun na. Ano ba? Nakakatulog na dapat ako eh. Ginising mo pa ako eh. Ikaw na nga yung gustong bimbangin. Ayoko nga eh. Pagod na nga ako. Sige na, Oras na. hawakan ko. Tumutatayo yan. 1, 2, 3. Hindi, kaya ko yan. Tatrabahuhin ko. Ako muna. Sige na. Oh, ayan. Wala nga. Ano ba? Anong nangyari dito? Hindi, gagasolinahan lang to. 1, 2, 3. Talaga? Ano ba? Natutulog na nga ako. Kaya nga tulog na rin yan. Ano ba? Ba't mo ako kinukulit? Bakit tayo tumigas yan? Hindi ko alam. Pagod nga ako eh. Hindi, 4 na buwan na tayo. 4 na buwan ka ng pagod. 4 na buwan wala tayong walang bembang ah. Kulit mo talaga. Sige na. Kaya mo yan. Mind over, mind over Pwede ba? Matulog ka na. Ba't bang kulit mo? George, ano ba nangyayari sa'yo? May babae ka ba? Ba't di tumatayo? Ba't lagi kang pagod? O bakit? Bigyan Hindi mo ba naman wala ako. akong karapatan mapagod? Eh, ikaw nga, pag napagod ka nga rin, inaano ba kita? Pero gusto ko pa rin kasi mahal kita. Patulugin mo naman ako. George, 4 na buwan mo na akong di nadidiligan. Ano? Di ba ligo ko? Di ba naligo ka na o nadiligan na yan? Ang kulit-kulit mo naman. Alam mo, hindi na tayo maayos. Ayaw mo na akong pakasalan, tas ganyan ka ba? Ano ba nangyayari Ay, sa'yo? Balik na naman tayo sa kasal. Babalik talaga! Kasi ang dami nagbabago sa'yo! Malaki na lahat yung bata! Di mo pa ako pinapakasalan! Tapos ngayon ganyan! 4 na buwan! Ano, may babae ka ba? Priorities para sa bata. Ha? Ayusin mo yung bunganga mo. Di na natapos yung dahilan mo. Habang buhay na lang yata ako makakarinig ng dahilan sa'yo. Excuses! Mahal mo pa ba ako? Ha? Ang dami mo ng pagkukulang sa akin. O, hindi kita Yung mahal. kasal hindi mo na matupad-tupad. O hindi kita mahal. Tagal akong umalis dito. Ganun, magpasalamat pa pala ako. Eh, di salamat. Pero nabebembang ba ako? Nadidiligan ba ako, ha? Ano ba habol mo? Buti pa yung mga kumari ko dyan, lagi nadidiligan. Ay, hindi naman busy. Mayayaman naman yung mga yan. Oh, huwag mo naman ikumpara yung kalagayan natin sa kalagayan nila. Alam mo yung mga dahilan mo, walang-wala. Alam mo, wala na akong halaga sa'yo. Hindi na tayo kasal. Ayaw mo akong pakasalan, tas ngayon ganyan. Ano ba nangyayari sa'yo? George! Ewan ko sa'yo. Ikaw lang naman naghanap ng George! issue. Wala tayong issue, di ba? Issue to! Issue to! Lagi mo minamalit yung nararamdaman ko! Lagi mo ina-invalidate! Bahala ka kung anong gusto isipin. Matulog na ako. George! Kausapin mo akong magpaliwanag. Ano ba ako May sa'yo, trabaho pa ah? ako. Patulugin mo ako, pwede? Anak ng pating! Patulugin mo ako. Pwede? Ikaw lang masaya, ikaw lang magpapahinga. Ako, ha? Mag-overthink, ha? Bahala ka! Lalabas na nga ako dito! George! Sometimes